Mira! Asan yung cellphone ko? Ando sa sala. Mira, tingnan mo ang mura ng diet ko. Di ba yung bili mo 580, 450 pesos. Mira! Napagod na yan. Fighting. Ngayon ba magpa-practice day? Sa ano? Sabi ko. Ang ganda-ganda naman yan. Ang ganda-ganda naman yan. Ang ganda-ganda naman yan. Sobra naman ganda-ganda. Ang ganda-ganda. Ang ganda-ganda. Sobra naman ganda-ganda.
Ano? Panood ka. Sino yan? Tintin yan? Ha? Oo, Tintin yan eh. Tintin yan eh. Oo. Tintin yan na. Oo. Tintin yan ako. Oo. Tintin yun? Ha? Oo. Ano? Tintin yun? Oo. Ititingnan! Ititingnan eh. Oo. Ititingnan natin. Ang lamig-lamig naman ang ano mo, katawan mo. Kamutin mo naman eh. Wala ako. Okay, sumama. Bakit tumatayo ka? Ano ba sinabi mo tayo ka? Laro ka lang, ha? Na yung ano, 25 na yung nanonood sa'yo. Wala man lang nag-like sa kanila. Ano? Ito na. Ito na nanonood sa'yo ah. Sabi ko na lang siya. Ano? Napagod na yan. Ganda-ganda naman yan! Ang ganda-ganda naman yan! Ang ganda-ganda naman yan! Sabi naman, ganda-ganda naman! Ang ganda-ganda naman! Ang ganda-ganda naman! Sobra naman, ganda-ganda naman! Sila tinatawag ka! Ang ganda naman! Yung si ate.
Hindi na nanonood kayo. Hindi na mga sagot. Nalaro niya yung dante, yung galing niya. Hindi na rin eh. Sabi mo na lang siya. Ano? Napagod na yan. Sabi mo. Ganda-ganda naman yan. Ang ganda-ganda naman yan. Ang ganda-ganda naman yan. Sobra naman ganda-ganda. Ang ganda-ganda. Ang ganda-ganda. Sobra naman ganda-ganda.
ganda naman yan. Oh, ano? Ano? Sila rin. Hindi narinig. Nagsusumbong na. Sasabi ko na siya. Ano? Napagod na yan. Sabi ko, Ganda-ganda naman yan.
Ganda-ganda naman yan! Ang ganda-ganda naman yan! Ang ganda-ganda naman yan! Sobra naman ganda-ganda! Ang ganda-ganda! Ang ganda-ganda! Sobra naman ganda-ganda! Tintin na tinatawag ka! Ang ganda naman yan! Wag mo na. Habis na? Let's make a video. Jug, jug, jug. Tante naman.
Si Tintin na maganda. Si Tintin. Sasabi ko na lang siya. Ano? Napagod na yan. Shoulders, knees and toes, knees and toes. Ang ganda naman.
Ayaw niya. Sinasabi ko na siya. Ano? Napagod na yan. Sabi ko. Ganda-ganda naman yan! Ang ganda-ganda naman yan! Ang ganda-ganda naman yan! Sobra naman ganda-ganda! Ang ganda-ganda! Ang ganda-ganda! Sobra naman ganda-ganda! Tinatawag ka! Ang ganda naman yan! Bago na. Hindi na rin. Parang,
Kasabi ko na lang siya. Napagod na yan. Ang gada-gada. Ang gada-gada-gada-gada. Sabi nung Bigat-bigat. Ang ganda naman yan. Mama. Hindi na rin. Marunong.
Tante naman kasi. Ayaw niya. Sinasabi mo na lang siya. Ano? Napagod na yan. Sabi mo. Ganda-ganda naman yan! Ang ganda-ganda naman yan! Ang ganda-ganda naman yan! Sobrang naman ganda-ganda naman! Ang ganda-ganda naman! Ang ganda-ganda naman! Sobrang naman ganda-ganda naman! Ang ganda naman! Wag mo na.
Pinakante naman kasi. Ayaw niya. Sinasabi ko na lang siya. Ano? Napagod na yan. Ayan na. Sabi nung Ang ganda-ganda naman yan! Ang ganda-ganda naman yan! Ang ganda-ganda naman yan! Sobra naman ganda-ganda! Ang ganda-ganda! Ang ganda-ganda! Sobra naman ganda-ganda! Tintin na tinatawag ka! Ang ganda naman yan! Tin, tin, tin! Tiki, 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 tiki! Tiki! Ah, tiki, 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 tiki! Ah, tiki, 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 tiki! Wag mo na. Ah, tiki, ah, tiki, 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 tiki! Ah, tiki, ah, tiki, ah, tiki,
Hindi narinig. Marunong. Kasabi mo na lang siya. Kaya na bumalik. Ano? Napagod na yan. Sabi nung Ang ganda-ganda naman yan! Ang ganda-ganda naman yan! Ang ganda-ganda naman yan! Sobra naman ganda-ganda! Ang ganda-ganda! Ang ganda-ganda! Sobra naman ganda-ganda! Ten na tinatawag ka! Ang ganda naman! Ten! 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 Tiki! Wag mo na. Magkanto. Tagbuang alat na ano. Wala lahat. I-change. Sibuyas. Ang tama mo. Sabi mo kita. Ang laki. Tintin. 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 Pagasimiro.
Andun lang ang benta niya. Ano lang din na rin eh. Marunong. Ano yan? Ante naman kasi. Ayaw niya. Sabi mo na lang siya. Ano? Napagod na yan. Sabi nung Ganda-ganda naman yan. Ang ganda-ganda naman yan. Ang ganda-ganda naman yan. Sobra naman. Ang ganda naman. Galit, galit. Hindi. Galit, galit na ka. Hindi. Hindi. Sobra na yan na. Ano? Papalo na naman. Aba. Aba na. Hindi. Nagagalit na ako. Nagagalit na mama mo. Tara, tayo. Ah!
Interesante naman kasi. Ayaw niya na. Bago tayo gawa. Sasabi mo na lang siya. Ano? Napagod na yan. Ayan na. Sabi mo. Ang ganda-ganda naman yan! Ang ganda-ganda naman yan! Ang ganda-ganda naman yan! Sobra naman ganda-ganda! Ang ganda-ganda! Ang ganda-ganda! Sobra naman ganda-ganda! Tintin na tinatawag ka! Ang ganda naman yan! Bago na.
Bante naman kasi. Ayaw niya na.
Hindi na rin eh. Marunong.
Hindi na rin eh. Marunong. Yan na po. Tante naman kasi. Ayaw niya. Sabi mo na lang siya. Ano? Napagod na yan. Ano bang bibilin? Sabi ko. Ano pa ako? Ang ganda-ganda naman yan! Ang ganda-ganda naman yan! Ang ganda-ganda naman yan! Sobra naman ganda-ganda! Ang ganda-ganda! Ang ganda-ganda! Dala ka na ano, bili kang tatlong Sobra naman ganda-ganda! Tintin na tinatawag ka! Ang ganda naman yan! Tin, tin, tin! Tiki, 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 tiki! Tiki! Ah, tiki, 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 tiki!
Hindi na rin eh. Marunong. Bante naman kasi. Ayaw niya. Kasabi mo na lang siya. Ano? Napagod na yan. Ayan na. Sabi mo. Ang ganda-ganda naman yan! Ang ganda-ganda naman yan! Ang ganda-ganda naman yan! Sobra naman ganda-ganda! Ang ganda-ganda! Ang ganda-ganda! Sobra naman ganda-ganda! Ten lang tinatawag ka! Ang ganda naman yan! Ten. Wag mo na.
Hindi na rin eh. Marunong. Tante naman kasi. Ayaw niya na. Bago na ikaw ah. Kasabi mo na lang siya. Ano? Napagod na yan. Ayan na. Sabi nung Ang ganda-ganda naman yan! Ang ganda-ganda naman yan! Ang ganda-ganda naman yan! Sobra naman ganda-ganda! Ang ganda-ganda! Ang ganda-ganda! Sobra naman ganda-ganda! Bago na.
Hindi na rin eh. Marunong. Okay. Ano yung si Boy yung niluto mo? Sinabi ko walang bedsheet pero Siguro yun na. ay ano ba? Tatlong parado. Hindi ko sinabi na. Tente naman kasi. Ayaw niya na. Ganda na ng gamot. Kasabi mo na lang siya. Ano? Napagod na yan. Pag uuwi ko na, wala si TJ pa kumawin. Ako muna. Sabi nung Ang ganda-ganda naman yan! Ang ganda-ganda naman yan! Ang ganda-ganda naman yan! Sobra naman ganda-ganda! Ang ganda-ganda! Ang ganda-ganda! Sobra naman ganda-ganda! Tintin na tinatawag ka! Ang ganda naman yan! Tin! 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 Tiki! Pagod na.
Hindi na rin eh. Marunong. Eh, Ayan, pag sabi mo. Wala kasi sa cellphone. Tante naman kasi. ayaw niya. Bago tayo gawa. Kasabi mo na lang siya. Ano? Napagod na yan. Ayan na. Sabi mo. Ang ganda-ganda naman yan! Ang ganda-ganda naman yan! Ang ganda-ganda naman yan! Sobra naman ganda-ganda! Ang ganda-ganda! Ang ganda-ganda! Sobra naman ang ganda naman Wag mo na.
Hindi na rin eh. Marunong. Tente naman kasi. Ayaw niya na. Pagod na ikaw ah. Kasabi mo na lang siya. Ano? Napagod na yan. Ayan na. Sabi ko, Ang ganda-ganda naman yan! Ang ganda-ganda naman yan! Ang ganda-ganda naman yan! Sobra naman ganda-ganda! Ang ganda-ganda! Ang ganda-ganda! Sobra naman ganda-ganda! Ten lang tinatawag ka! Ang ganda naman yan! Ten. Pagod na. Kailan yan?
Tante naman kasi. Ayaw niya na. Bago na ikaw ah. Kasabi mo na lang siya. Ano? Napagod na yan. Ayan na. Sabi mo. Ang ganda-ganda naman yan. Ang ganda-ganda naman yan. Ang ganda-ganda naman yan. Sobra naman. Ang ganda-ganda. Sobra naman. Tintin lang tinatawag ka. Ang ganda naman. Tin, tin, tin. Tiki. Bago na.
Budas. Sipon lang ang ano sa akin. Ano pala? Hindi narinig. Marunong. Tante naman kasi. Ayaw niya na. Bago na ikaw ah. Kasabi mo na lang siya. Ano? Napagod na yan. Ayan na. Sabi nung, Ang ganda-ganda naman yan! Ang ganda-ganda naman yan! Ang ganda-ganda naman yan! Sobra naman ganda-ganda! Ang ganda-ganda! Ang ganda-ganda! Sobra naman ganda-ganda! Ten lang tinatawag ka! Ang ganda naman yan! Tin! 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 Bago na.
Hindi narinig. Marunong. Tente naman kasi. Ayaw niya. Bago na ikaw ah. Sabi mo na lang siya. Ano? Napagod na yan. Ayan na. Sabi nung Ang ganda-ganda naman yan! Ang ganda-ganda naman yan! Ang ganda-ganda naman yan! Sobra naman ganda-ganda! Ang ganda-ganda! Ang ganda-ganda! Sobra naman ganda-ganda! Tintin lang tinatawag ka! Ang ganda naman yan! Tintin! Wag mo na.
Hindi na rin eh. Marunong. Bastante naman kasi. Ayaw niya na. Kasabi mo na lang siya. Ano? Napagod na yan. Ayan na. Sabi nung, Ang ganda-ganda naman yan! Ang ganda-ganda naman yan! Ang ganda-ganda naman yan! Sobra naman ganda-ganda naman! Ang ganda-ganda naman! Ang ganda-ganda naman! Sobra naman ganda-ganda naman!
Hindi narinig. Marunong. Ante naman kasi. Ayaw niya. Kaya sabi mo na lang siya. Ano? Napagod na yan. Ate. Ate. Sabi mo. Ang ganda-ganda naman yan! Ang ganda-ganda naman yan! Ang ganda-ganda naman yan! Sobra naman ganda-ganda! Ang ganda-ganda! Ang ganda-ganda! Sobra naman ganda-ganda! Ang ganda naman! Bago na. Pabilisan mo pa. Barado ata yun. Hindi yan barado.
Hindi narinig. Marunong. Bante naman kasi. Sabi mo na lang siya. Ano? Napagod na yan. Sabi ko, Ganda-ganda naman yan! Ang ganda-ganda naman yan! Ang ganda-ganda naman yan! Sobra naman ganda-ganda! Ang ganda-ganda! Sakit ang tiyan ko kanina pa. Ang ganda-ganda! Kailan yan, ma? Sobra naman ganda-ganda! Tinatawag ka! Ang ganda naman yan!
Hindi narinig. Marunong. Huwag mo ano to, CD ah. Huwag mo i-mute yun ah. Alas 4, dyan na. Interesante naman kasi. Ayaw niya. Sasabi mo na lang siya. Ano? Napagod na yan. Sabi mo. Ang ganda-ganda naman yan! Ang ganda-ganda naman yan! Ang ganda-ganda naman yan! Sobra naman ganda-ganda! Ang ganda-ganda! Ang ganda-ganda! Sobra naman ganda-ganda! Tinatawag ka! Ang ganda naman yan!
Hindi narinig. Marunong. Ante naman kasi. Ayaw niya. Sabi mo na lang siya. Ano? Napagod na yan. Sabi nung Ang ganda-ganda naman yan! Ang ganda-ganda naman yan! Ang ganda-ganda naman yan! Sobra naman ganda-ganda! Ang ganda-ganda! Ang ganda-ganda! Sobra naman ganda-ganda! Tinatawag ka kasi! Ang ganda naman yan!
Hindi na rin eh. Marunong. Bante naman kasi. Ayaw niya. Sabi mo na lang siya. Ano? Napagod na yan. Sabi mo. Ang ganda-ganda naman yan! Ang ganda-ganda naman yan! Ang ganda-ganda naman yan! Sobra naman ganda-ganda! Ang ganda-ganda! Ang ganda-ganda! Sobra naman ganda-ganda! Ang ganda naman! Bago na.
Mas gwapo ka. Hindi narinig. Marunong. Kampante naman kasi. Ayaw niya. Sabi mo na lang siya. Ano? Napagod na yan. Sabi mo. Ang ganda-ganda naman yan! Ang ganda-ganda naman yan! Ang ganda-ganda naman yan! Sobra naman ganda-ganda! Ang ganda-ganda! Ang ganda-ganda! Sobra naman ganda-ganda! Ten lang tinatawag ka! Ang ganda!
Hindi narinig. Marunong.
Hindi na rin eh. Marunong. Bante naman kasi. Ayaw niya. Kasabi mo na lang siya. Ano? Napagod na yan. Sabi mo. Ang ganda-ganda naman yan! Ang ganda-ganda naman yan! Ang ganda-ganda naman yan! Sobra naman ganda-ganda! Ang ganda-ganda! Ang ganda-ganda! Sobra naman ganda-ganda! Tinatawag ka! Ang ganda naman yan! Wag na.
Hindi na rin eh. Marunong. Tante naman kasi. Ayaw niya. Sabi mo na lang siya. Ano? Napagod na yan. Sabi mo. Ang ganda-ganda naman yan! Ang ganda-ganda naman yan! Ang ganda-ganda naman yan! Sobra naman ganda-ganda! Ang ganda-ganda! Ang ganda-ganda! Sobra naman ganda-ganda! Tinatawag ka! Ang ganda naman! Pagod na.
Hindi narinig. Marunong. Importante naman kasi. Sasabi ko na lang siya. Napagod na yan. Sabi ko,
Hindi narinig. Marunong. Ay, hindi naman natitigil yan. Sabi naman matulog. Ay, sige. Sabi mo naman siya. Ano? Napagod na yan. Ay, sige. Sige, madalo ka na naman. Ang ganda naman yan.
nag-away dyan, ha? Abalo naman natin nag-aaway sa bebe-bebe namin na yan. Oo, sino nag-away dyan, ha? Wait na naman din ako, naubad na ang bill. Ano pasindim na yan? Iniwan naman ni mama yan. Iniwan naman ng mama ang baby namin. Ha? Iniwan niyo ba, mama? Iniwan yan. Ante naman kasi. Oh, what is that? Ayaw niya. What is that? Kaya sabi ko na lang siya. Ano? Napagod na yan. Sino nag-away dyan, ha? Ate! Hindi! O sino nag-away dyan, ha? Apalo naman nag-away sa Tintin naman yan. Hindi naman yan. Nag-away naman ng Tintin. Okay, ano? Sino nag-away? Oh, sino pa nag-away sa inyo? Apalo yan na. Sino nag-aaway sa Tintin namin? Kaya na. Inaaway niyo ang baby namin na. Away-away niyo ang baby Tintin namin na. Wag na. Sorry, Papa. Papa? Papa? Wala natin, Papa. Papa, Tintin. Uy, Tintin yan na. Tintin yan na. Oh, Tintin yan na. Tintin yan na. Ganda Tintin na. Bulaga. Ay. Uy, Tintin yan na. Bulaga. Ganda naman. Papa.
Tintin yan? Tintin yan? Oh, ganda naman Tintin. Ang ganda-ganda naman yan. Ganda-ganda naman. Bulaga. Wow! Wow! Ano pa ako? Hindi siya susunod. Tintin yan? Tintin? Tintin yan na. Ganda-ganda. Tintin, Papa, sagot mo. Tatawag Tintin. Oh, Tintin yun ah. Talaga, Tintin yun ah. Wah. Ano ka din, Papa? Tintin nga. Oh. Ikaw talaga. Tintin yan? Tintin yan ah. Matay. Matay. Naman. Cocomelon. Cocomelon. Elefante naman.
Ito lang, susubok kita kayo. Ano ha? Hindi nakapanganap eh. Huwag ka nang uwi dito ha. Papupunta ka pa dun ha. Eh, nakapanganap. Pinakamasarap si Quintin. Yan mo na. Yan mo na. Hello. Hello mo na. Hello. Hello. Ang ganda naman. Ang ganda naman. Umiyak ito kanina. Ha? Iyak-iyak ikaw. Nagising-gising na lang yung tintin. Sige, ganyan mo pa. Sumisikot ka. Ang ganda naman yan. Ang ganda mo naman. Interesante naman kasi. Sasabi ko na lang siya. Ano? Napagod na yan. Sabi mo. Ang ganda-ganda naman yan! Ang ganda-ganda
Sobra naman. Ano, Tenten? Ang ganda-ganda naman yan. Ang ganda-ganda naman po yan. Ang ganda-ganda mo naman. Umiyak ikaw kanina. Umiyak ikaw. Iwan ikaw ni ate. Iiyak ikaw. Naiyak ikaw. Kaya ikaw gising. Nagising ikaw. Ang ganda naman. Bakit? Bakit po? Bakit Bakit? naman? Iiyak yan. Bakit po ikaw iyak? Bakit po ikaw iyak? Iwan ikaw ni mama, Iniwan ikaw ni mama. Iniwan ikaw ni mama. Tawain mo. Iwan lang ikaw ni mama, no? Nagdedede naman yan. Nagdedede naman yan. Ang ganda naman. Ang ganda naman yan. Sobra naman ganda yan. Tintin namin yan. Ang ganda naman yan. Hindi na rin eh. Marunong.
Natitibla lang ako. Please na. Okay, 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 okay. Okay, tawanin mo. Ano ba? Ang ganda naman din. Uy, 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 uy. Iyak. Simple lang gatas, ate. Iwan ito kasi mama eh. Iwan ito kasi mama. Ay, hindi na po. Hindi na po. Hindi na po. Ten! Sige, sabi mo lang. Tama na. Tama napagod na yan. Ten! Sino nag-away dyan, Ten? Ano yung planting na doon? Ano? Hindi ikaw. Ten! Oh, tingnan. Oh, hindi mo bilis. Tawag mo sa kanya bang ginagawa para hindi siya umiyak. Tawagan mo na si Papa. Papa? Oo. Bakit hindi ka makakapagod?
Hindi sumasagot. Tawagan mo na ba? Dito ka ba?
Sabi mo na lang siya. Ano? Napagod na yan. Sabi mo. Ang ganda-ganda naman yan! Ang ganda-ganda naman yan! Ang ganda-ganda naman yan! Sabi naman, ganda-ganda-ganda! Ang ganda-ganda-ganda! Ang ganda-ganda-ganda! Sabi naman, ganda-ganda-ganda! Ang ganda naman! Patay na aircon. Bibisan ko. Okay, sino na-away ka dyan? Na-away ka na? Sige, labas tayo. Please ka muna, ha? Pag nalala ka, lumalabas yung tiyan ng anak ko. Ibig sabihin, nandito si Papa mo. Gising na pa? Gising na pa si Tin? Hindi, ito alis niya. Ha? Buti mo ako agad tinawagan. Hello? Buti tinawagan. Ang dami ko nang tinawagan. Pati si ate niya. Si Papa, may nakarama-rama kasi dito na ako. Siya ang naka-ano eh. Siya ang naka-ano eh. Pinapanood yung cellphone ko eh. Ay, doon. Doon. Tara, labas tayo, labas. Pagka gano'n, liwaw-liwaw mo muna. Nakapunta na nga ako doon sa labas. Di ba rin yung mga tumitin? Ano ba dyan? Hindi, dyan lang sa tindahan. Ay, Kat. Kat, ano na yung baby wax? Tiniplan ko na din ang dede. Ayaw ang dede. Gusto kasi niya ng mama. Ano? Gusto kasi niya ng mama. Ano? Diaper. Oh, yan na yung diaper na blue mo. Kasi yun, shit eh. Andito yata sa bag kasi nagala ko sa sama. Opo. Ay, may pupo pala kasi kaya pala umiiyak. May pupo pala kasi kaya pala umiiyak. May pupo pala yan. Hindi na lagyan ng video. Yeah, pag tumatawa ko kay Papa, umi-stop yan, oh. Naglalag. Wala ka lang mo may bubo. May bubo yan talaga.
Ay, gusto niya kay mama na ayaw sa anak ko. Medyo mahiwag, ha? Nag-display lang si mama mo. Nag-display lang si mama ni Claire. Mamaya, lalabas ko muna si Tin. Anak, ipapasyal muna namin si Tin kasi naiyak. Anak. Kasi nagtanggal pa ako ng kuko. Naglinis. Yung natatayo ko, kuko lang doon sa cellphone. Ano? Ay, cellphone lang. Diba? Nag-ayos ano? Pag hindi inayos yun, wala na naman. Natumal na naman. Kaya dapat bait si Tin, ha? Iyok si Tin. Pag hindi talaga niliiyak, iyag-iyag na Tintin maganda. Asan na yung ano? Ba? Aba. Sabi ko na siya. Napagod na yan. Sabi ko, Ganda naman yan. Ang ganda naman yan. Ang ganda naman yan. Dito na naman si Mama. Ano ikaw din? Ang ganda naman yan. Gala-gala na naman yan. Gala. Ang ganda naman
Napagod na yan. Sabi. Ganda-ganda naman yan! Ang ganda-ganda naman yan! Ang ganda-ganda naman yan! Sobra naman ganda-ganda! Ang ganda-ganda! Ang ganda-ganda! Sobra naman ganda-ganda! Sila tinatawag ka! Ang ganda naman!
Nakita ko siya. Ate ko lang yung sa tsabaan. Sabi mo na siya. Ano? Napagod na yan. Sabi mo.
Sabi ko,
Sabi ko,
Sabi ko.
Nabugas, lumayan ka naman. Matalis ko. Baka nag-Chinese garden na sila.
Hindi narinig. Marunong. Sabi mo naman yan. Napagod na yan. Sabi mo. Ang ganda-ganda naman yan. Ang ganda-ganda naman yan. Ang ganda-ganda naman yan. Sobra naman ganda-ganda. Ang ganda-ganda. Ang ganda-ganda. Sobra naman ganda-ganda. Sentinel tinatawag ka. Ang ganda naman yan. Mabigay dito. Parang ikaw magpipipit sa atin.
Hindi narinig. Marunong. Sabi mo na siya. Ano? Napagod na yan. Sabi mo. Ang ganda-ganda naman yan. Ang ganda-ganda naman yan. Ang ganda-ganda naman yan. Sobra naman ganda-ganda. Ang ganda-ganda. Ang ganda-ganda. Sobra naman ganda-ganda. Tinatawag ka. Ang ganda naman.
Hindi na rin eh. Marunong. Bante naman kasi. Ayaw niya. Sasabi mo na siya. Ano? Napagod na yan. Sabi ko. Ang ganda-ganda naman yan. Ang ganda-ganda naman yan. Ang ganda-ganda naman yan. Pagod na.
Marunong. Tente naman kasi. Ayaw niya. Kaya sabi mo
Hindi narinig. Marunong. Sino nag-away sa patin namin na yan? Sabi ko, Ang ganda-ganda naman yan! Ang ganda-ganda naman yan! Ang ganda-ganda naman yan! Sobra naman ganda-ganda! Ang ganda-ganda! Ang ganda-ganda! Sobra naman ganda-ganda! Tintin na tinatawag ka! Ang ganda!
ganda mo naman. Yawa naman ikaw. Ano? Ano, Tin? Pagit mo nga dyan. Five, Puro ka cellphone. Sa kadibig. Pagit mo dyan. Hindi narinig. Marunong. Ito, ano? Pagit mo ayun. Ang dami ka. Talaga. Bulaga. Ano tayo na ikaw dyan? Ang galing-galing mo na. Ang busog-busog pa ikaw. Ang galing na yan. Ang galing na yan. Galing-galing na yan. Nauupo na yan. Galing-galing mo na. Beautiful ka pa. Cute-cute ka pa. Ano ka? Iniwan daw ni iniwan daw ni mama. Awawa naman ang baby ko na yan. Awawa naman yan. Ano? Ha? Nagkatawa-tawa ka pa dyan. Lalabas na laway mo? Ayan, laway na mo na yan. Natutulo na yun ang laway. Natutulo naman ang laway mo? Ha? Ano? Sabi mo na lang siya. Tigil-tigil-tigil-tigil. napagod na yan. Tigil-tigil-tigil-tigil. Ano? Ha? Pag mo mabuti. Sabi mo. Pati ang nasa ano, napag... Ganda-ganda naman niya. Ano ka? Ang ganda-ganda naman niya. Dito kami ni Tindi. Ang ganda-ganda naman niya. Ano Tindi ha? Sobra naman. Ganda-ganda naman. Ang ganda-ganda. Ang ganda-ganda naman yan. Ang ganda-ganda. Sobrang Sobra ganda naman. naman. Ganda-ganda. Ang ganda naman yan. Tintin lang tinatawag ka. Tintin lang tinatawag ka. Ang ganda naman niya. Tinatawag namin. Atenten. Atenten ang tinatawag ka. One, two, ten. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8,
Ay, tatawag ko na. Abayan ko lang. Sabi mo na lang siya. Bulaga. Ano? Sabi mo. Ganda naman. What? 2, 3, 4, 5, Tumatawag si Papa.
Zero, two. Sino to? Kulang. Naayos na daw. Naayos na daw. Asan na daw si mama? Asan na daw si mama? One, two, Si mama dito eh. Sige pa pa naman nagtitinda baka. 5, 6, 7, 8, 9. 1, 2, 3. Who is that? Halika na. Hindi na patay na ko. Ang dami muta-muta ko. May ano pa. Wala naman yun. Lagi nasa palengke mama. Tawa siya ng tawa. Tinda sana na kita. Ano? Okay, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121,
Kanina ba siya tumatawag? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20, 21, 22, 23, 24, 25, 26, 27, 28, 29, 30, 31, 32, 33, 34, 35, 36, 37, 38, 39, 40, 41, 42, 43, 44, 45, 46, 47, 48, 49, 50, 51, 52, 53, 54, 55, 56, 57, 58, 59, 60, 61, 62, 63, 64, 65, 66, 67, 68, 69, 70, 71, 72, 73, 74, 75, 76, 77, 78, 79, 80, 81, 82, 83, 84, 85, 86, 87, 88, 89, 90, 91, 92, 93, 94, 95, 96, 97, 98, 99, 100, 101, 102, 103, 104, 105, 106, 107, 108, 109, 110, 111, 112, 113, 114, 115, 116, 117, 118, 119, 120, 121,
5, 6, 7, 8, 9, 10! Hindi narinig. Ako yung tawa niya naman na rin. Kanina din, iyak niya. Narinig na rin. 1, 2, 3, 4, 5. Gusto mo yung pera. 1, 2, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Yung mga sa bag, hindi mo gamit yung papa mo. Sa bag, dito. Sa baba! Sa baba. 1, 6, Sa kabila. 7, Ay, hindi. Tingnan mo dyan. Magkano yan? 8, 9, 10. 1, Amin yung 50. 850 lang. 1, 2, 4, 5, One, Bili ka pa. 2, Sabi mo na lang. 3, 4, 5, 6, 7, Ano na nga yung cellphone? Tatawag ko. 9. May tumatawag. Magdadinig. Ano na? Tawa-tawa naman yan. Tawa-tawa ka naman. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. Sabi na. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 10. 1,
I want to see what
Eight, nine. Yan dapat nabigyan mo sa kanya para makabisado mo yung bilang. One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, 10. Tinatawag ko. Ano masarap na yan? Ay, bunga mo. Ano na lang sa shake? Ay, gabi na, dilim na rin. Gagi, pagkatingin ko doon sa kusina. Nabasa ko yung mga plato natin. Bakit nakalagay doon? Ano na, nakaganon na oh. Yung mga babasagin na plato. Buti na lang isa lang yung nabasa. Siguro na naman ako. Yung malaki. Yung malaki. Ten ang tinatawag namin. Ten ang tinatawag. May bili ka. Abad na ito. Isang snack o isang pillows, saka flat pack. Ay, hindi. Yung ano yun? Cream, ano ba? Oo. Hindi, yung cream oren, pero hindi yung isa. Yung isa, ano ba? Oreo, yung Oreo. Ano, hindi, ano lang, cream o. Yung vanilla. Pillows. Isang pillows, isang nakapo, dalawang ano. Ang inis, bakit naman 5% to? Papa Ay, wala palang white. Hindi ka pala naka-white. Naka-data ka, may wifi na. may wifi na? Meron na. Kasabi mo na lang siya. Napagod na yan. Napagod na yan. Pagod na siya, dahil yung tawa. Mama, bigay sa akin ni Cypher.
Ayoko yung sabi niya. Ayoko yung sabi niya. Para masabilis. Ayun. Nakahati mo na naman. Ayun yan. Kumuha ka na ng bago. Marami dyan. Andiyan yung iba. Ano sila? Yung charger. Bili na yung pera. O bakit ganyan na? Asan na yung ulo niya? Ayun na. O, baka hindi yan makacharge sang mabuti. Bibigtuan. Bibigtuan na ganyan. Ano? Gusto mo sabihin? Hindi na rin eh. Marunong. Bulag. Panira. Bastante naman kasi.
Sabi mo. Ano yan? Ang ganda-ganda naman yan! Ano? Ang ganda-ganda naman yan! Ang ganda-ganda naman yan! Kami? Sabi naman, ganda-ganda! Ang ganda-ganda! Ang ganda-ganda! Sobra naman, ganda-ganda! Tinatawag ka! Ang Lobot pala ito, Wow, magagamit ko. Thank you. Ha? 24? Baka nakakuha pera mo. Darling, pwede ba ako bumili ng... Pwede ko ba ito ipambayad? Pwede ko ba ito ipambayad? Ayun! Ang tahimik naman. Magkano ba lahat? Tahimik mo naman po. Sobra mo naman po ganda. Ganda-ganda mo talaga, Tin. Iyak ka kanina, Tin. Ang ina ka, kaya ka nag-inaaway. Ganda mo naman. Asa na yung 50? 50 na lahat yan? Asa yung sukle? Ano ko 50 lang? Pero ba't yan ang sukle? Dalawa yan. 11. 1, 2, 3, 4. Bili ka lang ng ganyan. Oy. Bakit mo naman anak? Hindi na rin eh. Marunong. Ano ko rin yan pag saan ko po. Pilos po. Ano nga ilagay?
Ayaw mo ba? Bulaga. Kilos. Ba't bumili ka pa? Weh. Kaya daw sabi niya, Kumain na ako ng mga ganyan. Ito, CJ. Ah, ito. Ito na nga. Kumain na ako ng mga ganyan kasi ilang araw na ako dito kumatahin. Ah. Ay, napupo. Ganyan. alam ko yung kukunin ko. Alam ko kukunin ko. Siyempre, hindi mawawala Ni yun. ate yung kakunin niya. Ayos, aseta. Yun yun. Yun. Yung Diyos. Alam na natin na tayo dito. Tignan mga kat ko may maintenance dun. Naglamig lang kami. Ay, nako, may Medyo ito ba yung sinasabi mo? Ante naman kasi. Pet.
Ang tigas naman ng daya. Sasabihin na siya. Ano? Napagod na yan. Sabi mo. Ang ganda-ganda naman yan! Ang ganda-ganda naman yan! Ang ganda-ganda naman yan! Parang tinatawa-tawa. Parang tinatawa-tawa. Oy, pare-pare nito. Pero pag wala tayong pera, maghahanap tayo. Ano ba? Tama na yung gastos. Wala na tayo na namang pera. Ay, gusto naman ng pera ng mama ni Ten. Ang ganda naman yan! Amin na nga Then, I did not. Wala, kamusta na, brother? Tangina mo, Kuya Angel. Hello, tita! Hi, tita! Sa January pa. Ano, pag may pera, talaga pupunta kayo. Gagawa ng Shanghai neto, Kuya Angel. Ah. Sabado kami magpapabilan. Hindi na rin.
Kat doon ka nga kumain. Tingnan mo Kuya Angelo, umiiyak na hindi ka kumain. Hindi kinakain ni Kat. Tingnan mo. Tingnan mo yung dila niya. Tingnan mo yung dila niya, Kuya. Tingnan si Romy, singgit si Romy.
lang. Kaya mura sa kanya, Len. Parang 4.1 lang something. Yung isa. Ha? Hindi, binayaran ko na yung
Hindi, hindi sa akin yun. Yung isang hulog yun, pinadala ko yun. Yung pinadala ko sa'yo. Yung pinaka-abono doon, di ba? 5K yung ano. Ilabas mo yun doon. 5
Kaso niya. Sabi ko. Ganda-ganda naman yan! Ang ganda-ganda naman yan!
Hindi na rin eh. Marunong. Tante naman kasi. Ayaw niya. Sasabi mo na lang siya. Ano? Napagod na yan. Sabi ko. Ang ganda-ganda naman yan. Ang ganda-ganda naman yan. Ang ganda-ganda naman yan. Sobra naman ganda-ganda. Ang ganda-ganda. Ang ganda-ganda. Sobra naman ganda-ganda. Tinatawag ka kasi. Ang ganda naman. Pagod na.
Sabi mo naman siya. Ano? Napagod na yan. Sabi mo. Ang ganda-ganda naman yan! Ang ganda-ganda naman yan! Ang ganda-ganda naman yan! Sobra naman ganda-ganda! Ang ganda-ganda! Ang ganda naman Ano ka ba? 7-Eleven. Ang galing ng ate namin, oh. Naglinis na. Malinis na yung kwarto namin. Natutog naman po ako eh. Si ate CJ lang naglinis yan. Hindi kami. Darlene! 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 Ano ba yan? Nalobat na naman yung cellphone. Ano sabi ng beshi mo? Babayaran ka na? Medyo sa Oo. Oo.
Guys, mamili sa dyan kasi. Gusto mo. Ano? Napagod na yan. Ito naman, unang apak pa lang. Dumidubi na agad. Mama, Isang minuto. ganda-ganda naman yan. Ang ganda-ganda naman yan. Parang mo Ang nakatubig. ganda-ganda naman yan. Sobra naman. Ganda-ganda. Ang ganda-ganda. Ang ganda-ganda. Sobra naman. Ang ganda naman. Tubig. Ingay na narinig ko dyan. Mama, ang tubig yan. Sarad mo yun. Ayun, parang nakatubig. Mercury. Ano ba yun? Yung cream mo sa ano? Dimay? Jake? Ay ma, yung palda ko pala, hindi ko ma. Palda, sa'yo yun. Buti naman. Yung palda. Bagong pala. Ibang ito na yun. Ayan ang uniform. Huwag ka naman ng Jay. Ayun na yung palda. Ang uniform niya bago nandun. Alam mo? Parang kilala ako ng ano ah. Parang kilala ako ng ano. Yung nagbibigay niya. Pantan mo kaya natin. Maganda pag-capture yung mga ganyan. Ang bilis lang. Sakto sa'yo, Kat. Wala, small kasi, small na. Pero sa pagkabili mo, ano yung pink? Kaya ko ba sa'yo yung pink? Tingin niya, Kat. Sabi mo kaway, maganda. Ganda yun. For DB na lang po. Ano ba yung whitening ba yung ano? Masakto sa akin sakto sa akin pag naka for DB. Ay, hindi pala. Hindi pala nila sinukat. Wait. Ang ganyan. Nakalimutan ko tumingin ako dito na. Itang umaga kami. Ito lang binigay. Pwede next year. Huwag ka namang magtanong dyan. Takin talaga ito hindi tinasakti. Follow mo na.
Ay, masabi nila pala sa costume namin. Para daw hindi na mahal. Daw magpukay kami. Pante naman kasi. Dapat lang. Pero di ko naman. Oo nga, ayun nga eh. Kaya mag-arap na sa kami. Pagkatanungin pa namin. Hindi lang kayo sa shopping, pare-parehas kayo ng bibilan. Kaya nga, wala pa hinahanap eh. May damit na kami. Ano na susuotin namin. Sabi mo na lang siya. Ano nga yung tsura ng damit? Tingnan Tingnan natin kayo. Mahal na eh. Shopping, magkano? Huwag ka naman talon-talon. Parang ba 600 budget eh? Tingin ka doon? Bibili ako ng damit sa Ako na yung bibili. Hindi na, di ko na. Ako na kasi pupunta ako ng bibili ako ng bibili ako ng kailangan. Miro! Ako na! Pumunta ka na doon, hindi ka pa mo. May pupunta na naman yan. Kasi kung wala na ibibili sila. Oh, ganyan. Gusto ko ang ganti ko lang. Ang ganda, parang pang-Korean. Hindi na naman yung bibili ng mga kailangan. Kung nahirin sila tayo kaya meron din. Huwag ka nga tumalun dyan. Ito naman kakain ng bedspread. Lang putin. Hindi mo kailangan po. Alay po. Isa din to. Sige, parinig. Ano may reseta dyan? Pumunta ka na doon. Mama, may lamak. May lamak. Ay, may lamak pala.
Ante naman kasi. Ayaw niya. Sasabi mo na lang siya. Sama mo Ano? Napagod na yan. Papa, tumatawag. Sabi mo. Ang ganda-ganda naman Ah, papunta na dyan. Ang ganda-ganda naman yan. Ang ganda-ganda naman yan. Sobra naman yan. Sinabi sa'yo ni Papa yung ano? Ang ganda-ganda. Hindi pa. Ang ganda-ganda. Ako na nga. Sobra naman yan. Ang ganda naman yan. Hindi na, magbalik na. Hindi niya ba dala motor mo? Yan. Hindi na rin eh. Marunong. Ang
Elepante naman kasi. Sasabi mo na lang siya. Ano? Napagod na yan. Sabi mo. Ang ganda-ganda naman yan! Ang ganda-ganda naman yan! Ang ganda-ganda naman yan! Sobra naman ganda-ganda! Ang ganda-ganda! Ang ganda-ganda! Sobra naman ganda-ganda! Ang ganda naman! Wag mo na. Hindi na rin eh. Marunong. Ah!
Bante naman kasi. Sabi mo na siya. Ano? Napagod na yan. Sabi mo. Ang ganda-ganda naman yan! Ang ganda-ganda naman yan! Ang ganda-ganda naman yan! Sobra naman ganda-ganda-ganda! Ang ganda-ganda-ganda! Ang ganda-ganda-ganda! Sobra naman ganda-ganda-ganda! Ten na tinatawag ka! Ang ganda naman yan!
Ante naman kasi. Sabi mo na siya. Ano? Napagod na yan. Sabi mo. Ang ganda-ganda naman yan! Ang ganda-ganda naman yan! Ang ganda-ganda naman yan! Sobra naman ganda-ganda naman! Ang ganda-ganda naman! Ang ganda-ganda naman! Sobra naman ganda-ganda naman! Tintin tinatawag ka! Ang ganda naman yan!
Mama Mercury. Ay, kani si Mama eh. Bante naman kasi. Ang sakit-sakit po si ate eh. Ang ganda naman yun. Ikaw din. Sasabi mo na siya. Tayo, dali. Napagod na yan. Sabi mo. Ang ganda-ganda naman yan. Ang ganda-ganda naman yan. Ang ganda-ganda naman yan. Sobra naman ganda-ganda naman. Ang ganda-ganda naman. Ang ganda-ganda naman. Sobra naman ganda-ganda naman. Sentil na tinatawag ka. Ang ganda naman yan. Here. Apir-apir-apir. Apir-apir-apir. Amazing naman yan. Apir. Ay, ate. Oh, lakas. Ate ka. Oh, ang galing. Ang galing-galing mo na. Sino ka?
Pante naman kasi. Sabi mo na lang siya. Ano? Napagod na yan. Ate. Ate. Sabi mo. Ang ganda-ganda naman yan! Ang ganda-ganda naman yan! Ang ganda-ganda naman yan! Sobra naman ganda-ganda! Ang ganda-ganda! Ang ganda-ganda! Sobra naman ganda-ganda! Ang ganda naman! Ano yan ay ano yan? Sino to? Para mabusog si Tintin.
Dili. Ay, sige, bawasan mo yung balbo sa inyo. Kasi babad na ako maglilinis ka. Bitawan, wag mo yun. Buhusan mo yung bowl, ha? Si Jay. Buhusan mo mabuti. Hanggang sa pinuha ng tubig. Tapos ibabad mo, damihan mo. Gutom na gutom. Bukas nilinisin. Gutom na gutom yan. Ano ba yun? Olay ba yun? Skin white. Ha? Patingin. Patingin. Skin white yun. Gutom na gutom mo. Olay ba yun, ha? Patingin nga. Gutom na gutom. Malakas ang Aden, den, den. Hindi ba, te? Tingnan mo, ang ganda niya. Hindi yan. Facial ano yan. Ako skin white. Ang ganda niya. UV protection din po. Oh. 120 na yan. Lahat. Oo, yan. Maganda yan. Cream lang to. Ang bibili ko sa'yo. Wala naman ako bibili nga sa sarili. Si Jay, ah. Ay, ito pa, Jay, ah. Dalawa pala yung binili ko. Ano? Napagod na yan. Bukasan mo. Linawin mo yung tubig sa bowl niyo dun. Nakakahiya pagka binyag na sintin ang dugyo. Malapit na ganyan. Ganda naman yan. Asan yung cellphone? Hindi na naman nakatouch. Ay, ito ba? Nagising ka agad? Ba't nagising ka? Ba't nagising ka? Ay, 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 ay. Matapangin. Bro, nagpangin ka. Naging pala ka ikaw din. Bastos mga. Ba't dyan? Ay, kapit. Babad mo mabuti si Jay, gamihan mo. Yung mga gilid-gilid. Busan mo muna mabuti. Huwag niyong gagamitin yan, ha, pag binabad yan, ha. Ano na yung Vicks? Nasa bag mo, nakita ko. Ano mo yung cellphone mo? Ayun na. Hindi mo naman yata binuhusan. Inihan mo, yung gilid-gilid, pati yung taas ng hinupuan. Mga ganon, naayos ko yung buhok ko. Nagising to agad. Pagdating ko, dinideday na yung ano, kamay ni Katikat. Ubo-ubo ka. Aden, ano? Nagigising ikaw lagi. I-plus mo nga, 514. Wait lang. Ano yun? Sabihin mo ba ng to? 514. Wait lang ha. Ano to yan? Susumbong. Wait lang. Susumbong. 514. Nagsusumbong ikaw. 514 plus 110. Ano yan? 1,010. 110 lang. 624. Minus 845. 220. Kunin mo yun. Ako makatayo eh.
Minus 120 na lang. Minus 120. Yung ano, 200. Magkano ba yung 2? Magkano? Minus 120. Pwede na din. I-charge mo yung cellphone ko, Kat. Tawag ako sa iyo. Buti na lang, naisip ko naman kung paano natin yung buhay. Kasi alam ko yung skin mo. Bakit? Anong oras na? Naantok to eh. Kasi, tara na. Oh, ayan. Sige, mag-ano ka na naman dyan. Oh, tara na ba tayo? Charge mo yan. Sabi mo naman siya. Ano? Napagod na yan. Sabi mo. Ang ganda-ganda naman yan! Ang ganda-ganda naman yan! Ang ganda-ganda naman yan! Sobra naman ganda-ganda! Ang ganda-ganda! Ang ganda-ganda! Sobra naman ganda-ganda! Sila tinatawag ka! Ang ganda naman yan!
Hindi narinig. Marunong. Bante naman kasi. Ayaw niya. Kasabi mo na lang siya. Ano? Napagod na yan.
Hindi narinig. Marunong. Bante naman kasi. Ayaw niya. Sabi mo na lang siya. Ano? Napagod na yan. Sabi mo. Correct, nakabukas yung Ganda-ganda naman nakabukas yung yan. unit. Ayun. Sayang. Ang ganda-ganda naman yan. Ang ganda-ganda naman yan. Sobra naman. Ang ganda-ganda Sobra naman. Yung basara nga dito, oh. Ayusin mo na, oh. Ang ganda naman. Wag na. Bilisan mo, papasok yung lamok. Pagpagin mo yun, bago mo ito sa amin. Sarado mo yun, eh.
Ako yung bulata mo. Tintin. Hindi narinig. Marunong. Dapat si Papa mo. Daming langgam. Sige, labas mo na ito kayang basura. Bilisan mo. Bakit? May trabaho ko ba? Daming sa'yo. Sarado mo yun. Sabi mo naman siya. Napagod na yan. Bilisan mo. Pumasok ko lang. Ba't nilalaglag ka ba? Tingnan. Hawakan mo nga siya kung mainit yan. Sabi mo. Ang ganda-ganda naman yan. Ang ganda-ganda naman yan. Ang ganda-ganda naman yan. Tama. Kaya pag siya. Sobra naman. Ganda-ganda. May binigay ba ng papa mo pambihula? Ang ganda-ganda. Dito. Wala. Sobra naman. Ganda-ganda. Ano si papa mo? Inayos niya na. Yung. Mga ulam doon. Ganda-ganda. Ayun mga ulam kasi doon. Drumstick. Yung paa ang ano mo, yellow mo. So yan. Dito mga kat.
Ganun mo lang. Ganun mo lang. Sino yung tin? Hindi narinig. Marunong. Sino yan? Ikaw yan ah. Sino yan? Sino po yan? Sino yan? Ikaw yan ah. Wala ko Busog ikaw? Busog yung namin ah. Ano ba yung nautob sa ipin? Wala nga, nabubuko na. Dito sa akin mo na. Akong ipin. Totoo nga naman kasi, wala siyang ngipin. Ang ate mo. Sabi mo na lang siya. Ano? Napagod na yan. Sabi nung Ang ganda-ganda naman yan! Ang ganda-ganda naman yan! Ang ganda-ganda naman yan! Sabi naman, ganda-ganda-ganda! Sino? Sino? Ang ganda-ganda-ganda! Sabi naman, ganda-ganda-ganda! Bukul. Tintin na tinatawag ka! Ang ganda naman yan! Sabi, labas mo. Sige. Labas mo na kasi yan doon. Labas mo yung ano yung papa mo yan doon. Tatanggalin ko itong sabon? Hindi, buhatin mo na yan. Diyan mo na. Ha? Sige nga, ayaw na nagsain ng mga bata. May konting kami. Isang ka rin din. Nagsain kayo? Oo, konti lang. Hindi mo sila nagsaing. May konting natira. Dito na ba yan? Oo, daw! Hindi, ikaw nga.
Pero pag tayo manghihingi, wala. Dito na sa kalita, wala. Si BJ pa nandun. Pa kayo. Tingnan yan. Kay tita, kay BJ ang kapitid. Totoo. Paano mo nalaman? Pag si Tito pa yung nagpakambaba dun, kung sa susunod ano ko yan, palayasin ko yan. Sabi ni Papa mo, ano ba yan? Ba't man nilalampasin mo yung ano? Lamig. Nilalampasin mo yung dahil lang gabi, tapos iaakit mo yun dito. Ano pala? Barbecue. Naiwan ko sa Ayun yung pulos ko kasi. Wala may barbecue. Oo po, alam. Bante naman kasi. Sa mga ano mo yan, nalalaglag mo yan. Pag nabasag mo pa yung lakot sa Napagod na yan. gilid mo mo. Gilid mo din. Sabi nung Ang ganda-ganda naman yan! Ang ganda-ganda naman yan! Ang ganda-ganda naman yan! Sobra naman ganda-ganda! Ang ganda-ganda! Ang ganda-ganda! Kanina pa yun, nauna ko eh. Sobra naman ganda-ganda! Tintin na tinatawag ka! Ang ganda naman yan! Hindi mo kita mo yung gilid.
Ano, tita? Hindi narinig. Marunong. Andiyan mo naman yung papa mo. Andiyan mo naman yung papa mo. Happy naman yung may kausap mo naman si Tintin. Magpapabuhat ka na naman kay Papa. Huwag mo i-kiss. Sensante naman kasi. Ayaw niya. Yung ano, nagutin niya, masuwang. Yung sabi niya. Baka nagarinig ka kasi may jacket ka. Sasabi mo na siya. Ano? Napagod na yan. Sabi nung Ang ganda-ganda naman yan! Ang ganda-ganda naman yan! Ang ganda-ganda naman yan! Sobra naman ganda-ganda! Ang ganda-ganda! Ang ganda-ganda! Sobra naman ganda-ganda! Tintin lang tinatawag ka! Ang ganda naman yan! Tin, tin, tin,
Hindi. Marunong. Sabi mo na lang siya. Ano? Napagod na yan. Sabi nung Ang ganda naman Tin, tin, tin. Tik, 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 tik. Tiki. Ah, tiki, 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 tiki. Ah, tiki, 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 tiki. Pagod na. Ah, tiki. Ah, tiki, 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 tiki.
Hindi naman ako, di pa ako nakaupo. Sabi mo na lang siya. Ano? Napagod na yan. Sabi mo. Ang ganda-ganda naman yan! Ang ganda-ganda naman yan! Ang ganda-ganda naman yan! Sobra naman ganda-ganda! Ang ganda-ganda! Ang ganda-ganda! Sobra naman ganda-ganda! Tender na tinatawag ka! Ang ganda naman yan! Tin, tin, tin. Tiki, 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 tiki. Tiki. Ah, tiki, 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 tiki. Ah, tiki, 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 tiki. Ah, tiki. Ah, tiki, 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 tiki.
Kasi halos kalahati ng puhunan sa tutubuin o pagpalagay nila sa isang sana. Meron ka 5 piso. Pero magkano puhunan mo? 25 lang. Diba? Hindi na rin eh. Marunong. Ano? Nasabi ko na siya. Ano? Napagod na yan. Sabi mo. Ang ganda-ganda naman yan. Ang ganda-ganda naman yan. Ang ganda-ganda naman yan. Sobra naman ganda-ganda. Ang ganda-ganda. Ang ganda-ganda. Sobra naman ganda-ganda. Ang ganda naman. Pagod na.
Hindi na rin eh. Marunong. Ano? Bayak kasi, anong ginagawa mo? Sabi mo na siya. Oo nga. Napagod na yan. Sabi mo. Ang ganda-ganda naman yan! Ang ganda-ganda naman yan! Ang ganda-ganda naman yan! Sobra naman ganda-ganda! Ang ganda-ganda! Ang ganda-ganda! Sobra naman ganda-ganda! Ang ganda naman! Ano
Hindi na rin eh. Marunong. Sabi mo na lang siya. Ano? Napagod na yan. Ali. Ali. Sabi mo. Ang ganda-ganda naman yan! Ang ganda-ganda naman yan! Ang ganda-ganda naman yan! Sobrang naman ganda-ganda! 4, 5, Ang ganda-ganda! 8, 9, Ang ganda-ganda! 1, 2, Sobrang naman ganda-ganda! 5, 6, 7, Ang ganda naman Wala akong pake.
Napagod na yan. Sabi ko, Ang ganda-ganda naman yan! Ang ganda-ganda naman yan! Ang ganda-ganda naman yan! Sobra naman. Ganda-ganda-ganda! Ang ganda-ganda-ganda! Ang ganda-ganda-ganda! Sobra naman. Ganda-ganda-ganda! Ganda na tinatawag ka! Ang ganda naman yan! Ay, ganda-ganda naman. One, two, three, 4, 5, 6, 7, 8, 9,
Babalik ko, babalik sa naman. Bakit naman niya magalit? Oh, ano? Sino gawin sa Ha? Sino nagaway? Ha? Palo natin yan? Sino nagaway sa One, two, Papa. Is that Papa? Tapos ano pang ginawa kayo ni ate? Kinis ka ni ate? Nakuha ka na ba? Oh, tapos ubo-uboy ka? Grabe naman niya. Ate naman. Ano? Hello. Di pa tapos si Mama? Hindi mo, Ma! Ano? Napagod na yan. Sasabay. Sabi nung Ang ganda-ganda naman yan! Ang ganda-ganda naman yan! Ang ganda-ganda naman yan! Sobra naman ganda-ganda naman! Ang ganda-ganda naman! Ang ganda-ganda naman! Sobra naman ganda-ganda naman! Tentin lang tinatawag ka! Ang ganda naman yan! Ginulat ka ni ate. Wawa ka naman. Sabi natin ah. Ginulat ka ni ate. What? Paano? Ate, paano? Ate. Bagyan ate no? Bakit naman ang
bebe. Atintin. Tintin neng ko. Ano yun? Ha? Ano yun? Bakit? Hindi. Tumatawa siya sa pinapanood niya. Oo. Lalabas tayo. Lalabas. Oo. Lalabas tayo. Lalabas tayo, naku. Nagulat ko kanina dito. Umiyak sa bigla. Nagsusumbong na kayo. Oo. Ang bakit? Oo. Bakit ang oo. Oo. Bakit naku, ha? Bakit? Bakit, bebe ko? Oo. Isumbong ikaw. Oo. Sumbong ikaw, naku. 3 buwan ka pa lang. Ha? Hindi ko naman naintindihan. Ha? Ano naku? Ano sumbong ikaw? Ano sumbong? Oo. Ano? Susumbong ikaw, naku. Oo. Wait lang! Susumbong ikaw. Napagod na yan. Masusumbong ikaw. Naku, tignan mo, oh. Ay, lakas-lakas ng tuhod mo. 3 buwan ka pa lang, ha? Ha? Oo. Ano? Oo, may susumbong ikaw, naku. Ha? May susumbong ikaw. Ano, sumbong na kay Papa. Sige na, sige na. Sumbong na kay Papa. Sige na. Oo. Ano? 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 Sige na, sumbong na. Ha? Ano, naku? Ha? Oo. Ano? Sumbong ka. Oo. Ano? Ano, naku? Ha? Okay? Yes. Susumbong ikaw? Ano na? Susumbongin niya. Susumbong yung baby ko na yan.
Sus, Maria. Bakit? Tab. Ang dami niyang sinusumbong. Ano susumbong mo kay Papa mo? Ano susumbong mo kay Papa? Paano ito? Brightness? Oh, Papa, ano yun? Ano ko na? I-EM ko na nga. Ay, Ay, dito pala. pwede mo naman palang i-mute, oh. Pwede mo naman palang